Let's go guys, at simulan natin gawin ng drip cake. Ginamit ko ang cake flour dahil mas malambot ang kalalabasan nito. Optional naman po ito. Bali guys, ang ginamit ko dito ay oval aluminum foil pan, but ang original packaging nito ay ang tin can. Ang size na ginamit natin na pan dito ay 1.5 inch thick by 6.5 inches round. Meron tayong dalawang options to choose from. Pwede tayong gumamit ng oven at iset natin sa 160 degrees Celsius at i-bake for 25 to 30 minutes. Or pwede din naman tayong gumamit ng steamer at i-steam natin for 45 minutes to 1 hour.
Guys, ang ginamit ko dito ay semi-sweet chocolate, but any baking chocolate will do. And finally, i-dust na natin ito ng cacao powder. Grabe. Sarap dito. Hindi naman ikaw ang tao. Sarap. Wait, so wait.